Sabihin mo na, baka sakaling matulungan kita. Yeah, boy. Matutulungan mo siguro ako kung manahimik ka na lang. Bahala ka. Ikaw din. Hindi naman ako yung nahihirapan. Kaya ko pa naman eh, bakit ako mahihirapan? Tara na nga, kumain na tayo ng pansit. Ayoko. Bagampay lang nga di problemahin mo. Wala nga, hayaan mo na yon. Kulit mo rin eh. Ikaw dati kung may problema ka, sinasabi mo sa akin. Ngayon, sinusolo mo na. Parang na yan. Ni, nakakuha na to yung atog. Di man lang ako pinansin ng lokong yun. Huh? Oh, yan, Jay. Apay, may isa ka, Mike. Huh? Pakala mo ba, gusto ko ang mapag-isa? Nagsungitin. Huh? Hamo nga bagay. Che, ewan ko sa'yo. Madinsa Oh, no! Papaya natin pagkaskastaam. Huh? Oh, no! Sabihin mo na kasi para alam ko. Nani? Uy, kinakausap kita. Ba't ka ba kasi pumunta dito? Apay, siga lang yati mabalin ngagtambay toy. Oh, no! May sinabi ba ako? Manibnibagwak eh. Nagsungit ka. Nani? Pakay mo ba kasi? Ibaga mo na ano da problema, ang kamit kastay di Wala akong problema. Kilala kita, Andy. Huwag mo nang lokohin yung sarili mo. Okay. Bakit? Mas marunong ka pa sa akin? Buhay ko to. Apay, kasta ka nga, men. Ano ti pagmurmuri ko tamya? Wala ka na dun. Alam mo, Andy, Huh? magkaibigan tayo. Kailangan ko rin malaman. Okay. Magkaibigan nga tayo, pero bakit ganun? Anong ganon? Naguguluhan ako Umalis ka nga dito sa tabi ko. Ayaw kitang kausap. Maminsan pa yan, Jim. Mabikil ka. Nani? Sige nga, subukan mo. Nagsungit ka. Di ta ka manlatan. Upo ka muna, may sasabihin ako sa'yo. Sana all. Ano yun? Sungit-sungitan na. Tapos tata, madi na kahit palisin. Sinusubukan lang naman kita. Maliit pa rin pala yung pasensya mo. Kung anong ugali ko noon, Andy, ganun pa rin ako. Ganun pa rin ako. Lo, Nani? madinsa. Kung andito ka lang rin naman naasa rin ako, umalis ka na. Ne. Nangaasar ka pa talaga? Nani? Andy, nakakasakit ka na. Maminsan pa eh. Nakakainis ka kasi. Oy, oy, malaki na yan. Makumatos na kita, pablatter ka. Ayaw mo nun pag nakomatose ka Huh? para mabura ka na sa mundo. Nani? Apay, kahit nakamatayan. Baka pag namatay ako, iiyak ka din eh. Ay, hindi ako iiyak. Huh? Matutuwa pa ako. Pinagmadimit ipagbagam kanya ako. Apay, nabasalo kanya miya. Nani? Oh, saan ka pupunta? Pwede ba, Andy? Huwag mong kausapin. Sira ulo talaga tong taong to. May sinasabi ka. Wala. Bakit? May narinig ka bang may sinasabi ako? Madi na man nga sungit-sungitan. Pelo ka. Sira ulo tong lalaking to. Dapat tong may ganang magsungit ngayon. Humpay maramid, Andy. Gusto mong may magawa ka? Pasyalin mo yung Mayla mo. Wala siya, may pinuntahan. Di sundan mo sa pinuntahan niya. Nice. Bakit ba mas marunong ka pa sa akin? Para naman may magawa ka. Ano lawit din ni Anjin? Tama na bagay mo. Sana all. Parang maganda tong kape ah.
Yeah, boy. Oo, ang ganda ng cup. Sana naging sombrero ka na lang. Nagsisimula ka na naman ah. Sinasabi ko lang. Pero maganda ka naman talaga eh. Yeah, boy. Mahilig ka sa sombrero, no? Oo naman, sa sombrero. Pero sa babae, never. Ha? Ano? Naririnig mo ba yung sinasabi mo? Kapaya na pinagkitang kanya, loyal to. Loyal? Bakit may loyal bang malakas ang tama sa ulo? Ba't kayong mga babae, ganyan kayo sa lalaki? Hindi naman lahat ng lalaki maloko ah. Eh ikaw, ano bang hinahanap mo sa isang lalaki? Ang gusto ko sa lalaki, unang-una, hindi manginginom. Pangalawa, walang tama sa ulo. Pangatlo, hindi bulero. At pinakaayaw ko sa lahat, yung babaero. Huwag mo akong igaya sa mga kakilala mo. Ibahin mo ako. Oo, alam kong iba ka, pero iba yung tama ng utak mo. Nani? Bakit, Anjay? Anong tama ng utak ko? Sige nga. Ah, basta, hindi ko maintindihan yung ugaling meron ka. Anong magagawa ko kung talagang ganito na ako? Oo nga pala ba, kailan mo balak mag-asawa? Dayta ti madik may baga. Narigat ti maandar eh. Ba't kasi ganyan yung iniisip mo? Hindi naman lahat ng babae na under yung asawa. Siguro. Kaya hindi ka makapag-asawa dahil ganyan ka. Yun ang akala mo. Bakit naman? Ang pag-aasawa dapat hindi minamadali. Nice. May mga bagay-bagay na dapat pang ayusin. Sana all. Bakit kaya ganito to mag-isip? Jay, gusto mong kumain? Makapangpahanak pansit. Anong klaseng pansit ba? Pansit canton o pansit bihon? Nani? Kahit ano na, kung anong meron, basta pansit. Tan. Jay, sigang nga nagbayad ah. Nani? Ikaw nagaya ko pagbabayarin mo. Sikat tinakawali. Kumain ka sa akin. Itong wallet ko, props lang to. Posible. Buksan mo. Nagadumag kargaan. Pautang ka man. Yung sombrero ko ah, balik mo rin yan mamaya. Hindi, babalik ko rin. Sana all. Ay, oo, Angie. Bakit ka pala tulala kanina? May iniisip lang kasi ako. Sino? Nani? Basta, wala ka na dun. Sabihin mo na, baka sakaling matulungan kita. Yeah, boy. Matutulungan mo siguro ako kung manahimik ka na lang. Bahala ka. Ikaw din. Hindi naman ako yung nahihirapan. Kaya ko pa naman eh, bakit ako mahihirapan? Tara na nga, kumain na tayo ng pansit. Ayoko. Bagampay lang nga di problemahin mo ah. Wala nga, hayaan mo na yon. Kulit mo rin eh. Nani? Ikaw ah, dati kung may problema ka, sinasabi mo sa akin. Ngayon, sinusolo mo na. Eh kaya ko pa nga. Basta kung hindi mo na kaya, andito lang ako para sa'yo. Eh naku Baak, ang drama mo, hindi mo bagay. Tara na nga. Atoy mo, tulungan lang ang Ruding. Gundang. Sinong gundang? Ni Antem, gundang. Ay, oo pala. Pasyal ka daw kila tita. Nagsungit ah dyan. Tuwang-tuwa kaya yun pag nakikita ka. Kapay mo, ano ako, clown? Ewan ko kay tita, trip na trip ka. Sana all. Sige, mapanag to, no, dati wayak. Nice. Sabi mo yan ah, para sabihin ko sa tita ko. Ano naman ipakanyaw, pinakbit manahin kin tinunong nga tilapia. Oo, hindi naman kasi mahilig sa karne yun. Tama na tama nga rin. Sige, tara na. Jay, anong height mo? 5'6". 5'6". 5. Islamadi mo. Oh no. Ilang kilos ka?